Say hi. Hi. Thank you, thank you. So no worries eh. Yeah. Okay, but there's a sound eh. Sarado nga. Pero nung nung Friday afternoon, nung pagka-out ko, dumaan ako dito. Ano siya? Open siya. Ngayon sarado. So nagtataka tuloy ako kung operated. Ano ba to? Open ang business na to o hindi. So ayan, mag 11 ano na mga loading, mga loads. 11 taag nito. So ang iniisip ko kung manananghalian ako, kung anong gusto kong kainin, avoid muna ako sa rice. Ayan, total wala naman sa trabaho. Ang baon ko lagi mga lods, hanggat maaari may kanin. Kasi yung trabaho kasi medyo may pagka physical siya at kailangan ko ng medyo matibay na pagkain baon. Kaya yan. Pero ngayon linggo pahinga muna ako sa rice, mag fast food na lang muna siguro. Ayan, magano ako kung hindi A&W, Dairy Queen na lang ulit. Yan, Dairy Queen na lang ulit. So since nung lumipat ako dito mga loads, dito sa place na to, isang beses na ako nakakain dyan sa may Dairy Queen. Pero sa A&W, isang beses. Tim Hortons lagi kasi may time na pag gusto kong magkape, ayan, nagkakape ko, nagdadainin ako sa Tim Hortons. O kaya pag medyo maaga pa, mag drive thru ko para habang mag driving ako ng papuntang trabaho ay may kape. Overtake ka na. Pasan dito, highway na to, 110 kasi 110 ang speed dito mga loading, mga loads. Paspasan. Dito sa A&W halos puro Pilipino ang workers. Pero dito sa Tim Hortons and Dairy Queen ay puro Indiano. May nagsabi sa akin, yung nakilala kong kabayan, dati daw ang Dairy Queen at saka Tim Hortons halos puro din Pilipino. Pero nung sense daw nabili na ng Indiano, ang mga tao ay puro na rin kalahi nila. Ayan. At ayan, dahil pasok na naman ako bukas, magpupultang na naman ako ng aking sasakyan, mga lods.
tank kalahati. May kalahati ako, so mag top up ako after kong kumain. So ito, magti-Tim Hortons lang Tim Hortons, mag-Dairy Queen lang ako mga lodi mga lods. Ang tanong, bakit ganoon ang pagka-parking nitong isa na to? Hindi mga maayos mag-parking. Maayos mag-parking mga to. Nito. Doon na nga lang ako. Maayos mag-parking. Ayos mga mag-parking. Ayan, patayin ko muna yan, kakain muna ako sa DQ mga lods. Patayin ko muna to, kain, then magtatapap ako ng fuel ko. Kain muna tayo. Pahinga muna ako sa rice. Pahinga muna ako sa rice, no? Hindi ko nadala yung salamin ko. Oh, si Marcy. Marcy yun? Tama, si Marcy pala yun. Sorry, I thought your looks like my coworker. Oh, maybe it's him. That's why. Sorry for that. Napagkamalan ko na na si yung katrabaho ko dati puti. Ayan. Hi. It's okay. It's on my. I'm vlogging. Oh, you are a vlog with vlogger. No worries, no worries. No worries. Say hi. I will off now. What are you vlogging today? No? How about I'm off today and what I'm doing? Oh, okay. Okay, I will stop She now. will say hi. Say hi. Hi. Thank you, thank you. So no worries, eh? Yeah. Okay, but there's a sound, eh? Yeah, No sometimes copyright. Yeah. Okay. Make it large, the price, and just normal the drink. Yeah. That's it. Thank you. Dining, okay? How much? 1885. Okay. Oh, my money. He's vlogging. So you vlog on your daily life? Like so that my family in the Philippines. Oh, You live in oh. Kain muna ka malot. Magtatap-up na ako ng gas. Yung mga sa Dairy Queen, yung mga Indiana. nakita nila kasi mga lods, may bitbit akong ito, GoPro. So nung nag-smile, sabi ko nagbablog ako. Sabi ko okay lang ba? So kinuhanan ko na rin sila. Umuo naman, okay lang daw. So ayan, kasama sila sa video ko. Mag-fuel muna tayo mga lods.
para ready na naman sa biyahe bukas pa trabaho. Mag ano lang tayo. Lalay na po lang tong aking car. Saan kaya? Dito sa number ito sa number 5. So tumaas 164.9. Aba, tumaas na. Nung huling fuel ko dito $1.51 per litro. So ayan mga lods, mag fuel muna ako. So buy muna. Wala stick. Yung walang clip na pwede mong lang mag-hold. So talagang tinis ko, isuot ko, naka-thermal lang ako, tapos may under pa naman ako. Malamig. Kaka-hold ko gano'n, no? So mga lods, ang bilis tumaas ng gas, $1.64.9 per litro. Grabe tinaas ng ng gas. Nakaabang. Grabe tinaas ng gas W, nakakain ako dyan isang pieces pa lang. Kanina ko ba kasi iniisip na di ako yung pick up na itim, Pilipino siguro may-ari kasi yung plaka niya, yung sa plate niya ang nakalagay baboy. Baboy. So malamang Pilipino siguro yun. Baboy. B as in boy, A, B as in boy again, O, Y, baboy. Pilipino nga siguro yun. Kay gandang bini-bini.
sa